Makantini tayong gawin mo sa tigpang format, makapogi nga gubin ng customer tamo mga idol. Ginamit tamo nga 1.5 guard kaya nga makapadurot. Kaya ba ta mag-close lever ta naman? Kailangan sakto mga agad tamo, bakit ako tayong saktong katas ni kayo nga agupit. Tsaka tayo open lever. Okay ba tayong open lever? Gamitan tayo nga number 1 guide. Kaya ba ta, isunod tayo naman nga 0.5 guide. Bang mila ko itang kaya nga dugtungan o itang pisanib na. Kaya pag gamitan tayo nga air trimmer bang kanita masanti nga itan. Tsaka tayo pag overcomb baka kanita maligwaya nga bawasan kaya nga gunting. Tsaka tayo bawasan babo. Uli nga medyo makapal yung buwak ni katang customer. Tsaka tayo panguntingan pag lukot tayo nga sobra-sobra itang pakausli kaya nga gilid. Tsaka tayo plangkete nga usanda nga balasbas. Bang mapining nga gupit yu, panigiral yung pamalasbas o yung pamagplangkete. Banda kayo nga balik-balikan din kayo nga customer. Ingaus kayo nga uro din yun, ingaus usanda nga mid-paid. Ing uro da masanting pampormo at makasanting nga lalaking nga gupit. Kailang mali siya pangayait, uling kayo nalunto yung santing at pormani kayo nga gupit. Kapag mali siya pangayait, laging subaybayan kaya katamang rekat tutorial. Uling nga gambalo ko, abalo yun naman.